look. Huh? Ito yung labas ng bahay namin. Ayan o. Tingnan nyo ang kapal ng snow. Oh, kalahati nung aming fence nakalubog. Ayan o. Grabe. And then tuloy-tuloy pa rin ang snow. Ayan, tingnan nyo oh. Guys, yung mga basurahan nakalubog na. Yung kotse namin sa labas lubog na. Grabe guys. Oh. Look. Ayan ang winter storm. Nadagana na yung halaman oh. Punta na namin kalahati na. Yung fence kalahati na. Sobra. Guys, tingnan nyo naman ang snow. Halos kalahati ng katawan ko. Ayan. Oh. Hindi yata, wala yata ang bus. Hindi ako makakasakay. My goodness. Tingnan nyo naman po ang paligid oh. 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 Grabe oh. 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 Hindi na makita ang paligid. Sobrang kapal oh. Halos kalahati ng katawan ko ang kapal ng snow. My goodness. Tingnan po ninyo ang paligid oh. Grabe. Oh. Wala sigurong bus ngayon. Mabalik na lang ako sa bahay.